Amen. Sige po, tayo po'y tumayo. Magandang umaga, church! Naku, mukhang wala pa mong kain. Buhay po ba ang ating Panginoon? Good morning, church! Good morning! Amen. Sige po, sa oras po ito, tayo po'y umikot. Kambayan po natin ang ating mga kapatid. Ngitian po natin ang ating mga kapatid sa umaga pong ito. Halina't sama-sama, gawin natin siya. Halina't sama-sama, gawin natin siya. Ipagpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, gawin natin siya. Halina't sama-sama, gawin natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Amen. Tunay nga po na buhay ang Diyos sa ating mga puso. Amen. So muli po isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Sa pagkakataon pong ito, ating ihanda ang ating mga puso. And just focus alone kung sino po ang totoong rason kung bakit po tayo naririto sa lugar na ito upang purihin at sambahin ang ating Panginoon. Amen. So ibigay po natin yung the best worship na pwede nating maibigay. Kausapin natin siya. Puso sa puso. Amen. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'king
na pagsintay iyong tingin, kalakip ng awitin. Church, purihin natin ang ating Panginoon. Bigay natin ang napakataas na mapurit pasasalamat sa ating Panginoon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintang iyong tingin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintang iyong tingin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintang iyong tingin, kalakip ng awitin. Oh, yes, Lord. Natatanging kayamanan namin, Panginoon. Ang ibigay ng napakataas na papurit pasasalamat sa iyo, Panginoon. Oh, maraming salamat, O God. Maraming salamat. Pinupuri ka namin, O God, sa umagang ito. At sa pagbubukas ng iyong programa, O God. Mula umpisa hanggang sa pagtapos, Lord. We welcome you in this place. Freely move in this place, O God. Walang kahit anumang pong programa ang ginawa namin, O God, na hindi para sa amin. Inaalay namin lahat ng ito para sa iyo, O God. So we ask you, O God, to bless every part of this program, O God. Holy Spirit, kayo ang siyang mag-intervene, kayo ang siyang mangusap sa bawat isa sa amin, Panginoon, na hindi ang aming mga sarili ang makita namin, but ang iyong kabutihan, O God, ang iyong, Lord, mga pangako, O God, na siyang mangyayari sa umagang ito, O God, na ang iyong presensya ay aming mararanasan, O God. Maraming salamat, O God, sa bawat anak mo na tatayo ngayong umaga. Alam namin, O God, na kayo ang siyang magbibigay sa kanila, O God, ng tamang mga salita na nais mong marinig ng inyong mga anak, O God. And thank you, Lord, even for the worship team, O God, that we will usher your people into worship, O God, because you deserve the best worship from us, O God. Nothing but the best only for you, our God. And even, Lord, sa iyong anak na maghahayag ng iyong salita, Panginoon, ngayon pa lamang ay inhanda mo na ang kanyang puso, ang kanyang bibig, O God, na tanging ang iyong salita lamang ang siyang lalabas sa kanyang bibig, O God. Your words of blessings, your word that will change the lives of your people, O God. And we worship you, and this morning we are excited, O God. We are excited to give you the highest praise, the highest worship that you deserve from your people. And we give you praise, we give you glory in Jesus' name. In Jesus' name. And everybody says, Amen and Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Tayo po ba ay pinagpala sa umagang ito? Amen. Katulad po ng aawitin natin sa umagang ito, sabi dun sa aawitin natin, kasama natin ang Diyos. Amen. Naniniwala po ba tayo na atin pong kasama ang ating Panginoon? Gusto ko lang po i-share sa inyo yung napag-usapan namin kanina ng worship team. Sa Exodus
14:13 to 14. Ito po yung time na hinahabol ang mga Israelites ng mga Egyptians. Yung hinahabol sila ng chariots. So nandun yung fear nila kasi papatayin sila eh. Pero sabi dun ni Moses, huwag kang matakot at alamin mo na dapat alam mo na ililigtas ka ng Panginoon. So sa buhay natin, minsan marami tayong trials, marami tayong pagsubok sa buhay. Pero sabi ng Panginoon, huwag kang matakot dahil kasama mo ako. Amen? Sabi mo nga sa katabi mo, kasama mo ang Diyos. Amen? Kaya po sa umagang ito, muli sama-sama tayong aawit, sama-sama tayong magpupuri sa Panginoon dahil tunay nga na narito ang Diyos sa ating kalagitnaan. Amen? Tayo magpuri sa ating Panginoon. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Muli pa, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Muli pa, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin. Muli pa ating awitin, kasama natin ang Diyos. Ng Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin. Muli pa, uwitin natin. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Oh yes, Lord. Salamat, Panginoon. Patuloy kaming aawit at magpupuri sa iyo. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa
mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na! Halika na! Humayo na! Ipahayag ang tagumpay niya. Halika na! Halika na! At magdala kalakasan sa presensya niya. Sabi mo sa iyong katabi, itong panahon. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na pag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tupukin na. Halika na! Halika na! Humayo na! Ipahayag tagumpay niya. Halika na! Halika na! At magdala kalakasan sa presensya niya. Awitin natin itong panahon na hindi na uso. Ito ang panahon, hindi na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na pag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tupukin na. Tayo mawit, halika na! Humayo na! Pahayag tagumpay niya. Halika na! At magdala kalakasan sa presensya niya. Sa presensya niya. Halika na! Halika na! Humayo na! Pahayag at tagumpay niya. Halika na! At magdala kalakasan sa presensya niya. Yes, Lord! Salamat, Panginoon! Dahil sa iyo kami may kagalakan. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Di kami matatakot, Panginoon. Pagsubok, ako ay sasamba. Tayo magpuri! Magpuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon. Kahit pinamayo kailan, makapiling ka lang. Muling pa kagalakan ko, Panginoon. Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Tayo magpuri sa Panginoon. Ako ay sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo. Sa piling ko, Panginoon. Pwede pa tayo sumayaw sa ating Panginoon. Come on, church, tayo sumayaw. Sing! Ako ay sasayaw. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit
pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon. Pinapaw ko yung kapiling ka lang. Sa huli pagkakataon ako'y sasayo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang ay okay lang, ay okay lang. Makapiling ka lang, okay lang, ay okay lang. Makapiling ka lang. Amen, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Oh, purihin ka, Panginoon. Pinupuri ka namin, sinasamba. Salamat sa iyong presensya. Oh, dakila ka, Diyos. Salamat, salamat. Oh, we thank you, Jesus. Tunay nga, Panginoon, na patuloy kaming sasamba sa iyo, anuman ang sitwasyon ng aming buhay, anuman ang laman ng aming puso sa umagang ito, Diyos. Anuman ang aming problema, Panginoon. Dahil sabi mo sa iyong salita na hindi mo kami iwan, hindi mo kami pababayaan namin, Panginoon. Kaya, O Diyos, sa umagang ito, muli kang malugod sa aming pong pag-awit sa iyo. Oh, we thank you, Lord. We thank you. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamat? Sabihin natin sa Panginoon, nais ko, Diyos. Nais ko ibigin ka. Hindi dahil sa pagpapala. Nais namin, Panginoon. Nais ko ibigin ka. Hindi dahil sa himala. Nais namin, nais ko ibigin ka. Dahil sa ikaw, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa nga? Muli pa awitin natin, bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko ibigin ka. Hindi dahil sa pagpapalaw. Nais ko
ka. Hindi lang dahil sa iyong himala, Panginoon. Oh, sambahin natin ang Diyos. Nais ko ibigin ka. Dahil sa ikaw ay ikaw. Ikaw ay ikaw. Yes, Lord. Mahal kita, Diyos, kailan. Pumuli pa, church. Sabihin mo sa Panginoon, nais namin purihin ka, O Diyos. Nais ko ibigin ka. Di dahil sa pagpapala, nais ko ibigin ka. Hindi dahil sa himala, nais namin, Panginoon. Nais ko ibigin ka. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. O pinupuri, sinasamba ka namin, Panginoon. Pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha. Dakila ka, luluwalhati. Oy, taas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Luluwalhati ka, O Diyos. Puri-puri ka namin, Panginoon. Pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha. Dakila ka, wala kang katulad, aming Diyos. Ang ngalan mo, O Diyos. Hangad ng aming awit, hangad ng awit. Hallelujah! Ay papurihan ka. Hangad ng aming puso, hangad ng puso. Ay maranasan ka, ay maranasan ka. Hangad ng awit, hangad ng awit. Ay papurihan ka. Panginoon, hangad ng aming puso, hangad ng puso. Maranasan ka, saan ka? Pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha. Dakila ka, luluwalhati. Ang ngalan mo, O Diyos. Dahil ikaw, tanging ikaw, ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. O ikaw lang, Panginoon. Buong puso ko'y handog, kami nabubuhay. Uli pa sabi mo sa Panginoon, ikaw tanging ikaw, O Diyos. Ikaw, tanging ikaw,
sinasamba, Panginoon. Puri ka namin, buong puso ko'y nabubuhay, nabubuhay para sa'yo'y nabubuhay, nabubuhay para sa'yo, nabubuhay, nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Ikaw lang, tanging ikaw ang aming sinasamba, Panginoon. Maitaas ka sa aming kalagitnaan. Sambahin ang ngalan mo. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong kabutihan sa amin, Panginoon. Oh, purihin ka, purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Oh, salamat, salamat, salamat namin. Pinupuri ka namin, sinasamba. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, salamat, banal na Espiritu. Purihin ka ng lahat ng iyong nilikha. Lahat ng may hininga, purihin ka. Oh, napakasarap magpuri sa'yo, aming Diyos na buhay. Napakasarap magbabad sa iyong presensya, aming Diyos. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat, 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 salamat. Purihin ka, purihin ka. Oh, thank you, God. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Maraming salamat sa iyong pangako sa amin, O Diyos, na hindi namin kailangang matakot. Hindi kami mangangamba, Panginoon, dahil Ikaw ay aming kasama, O Diyos. Katulad ng iyong pangako, Panginoon, you will never leave us nor forsake us, and you will make a way for us. Marami pong salamat sa iyong presensya sa lugar na ito na kumikilos sa aming kalagitnaan. Marami pong salamat sa muli mong pagyakap sa bawat isa po sa amin, O Diyos. Marami pong salamat sa iyong banal na Espiritu na patuloy na kumikilos, Panginoon. Lord, muli kami ay narito. Muli naming pinubuksan ang aming mga puso at isipan para sa iyong salita na aming maririnig sa umaga pong ito, O Diyos. Handa po kaming makinig, magpaturo sa iyo. At muli, sa iyo lamang namin ibinibigay ang pinakamataas naming papuri, ang pinakamataas naming pagsambay para sa iyo lamang, Panginoong Hesus. Lahat na aming pong hininga, ang aming buhay para lamang sa iyo. Purihin ka, sambahin ka. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, tayo magsabi ng Amen. Hello, hello. Praise God. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Sige po, yung the best clap offering sa ating Diyos na buhay. Amen, amen. Purin po ang Diyos sa umagang ito. At una po sa lahat ay patuloy tayo nagbabalik ng papuri pasalamat sa Diyos sapagkat ang gawain po natin ay katatapos lamang din po sa Calapa Oriental, Mindoro. Galing po kami doon. At nagkaroon po tayo doon ng 3 days sa family camp din, katulad ng ginanap natin dito. At very successful po yung ating gawain doon. Ang ating mga pastors, leaders, and workers ay talagang na
puspos ng kapangyarihan ng Diyos, no? At sila ay sobrang napagpala sa mga mensahe na dinala ng ating mga pastor na nakasama ko po doon, no? At kami ay madaling araw na rin dumating. At inatid pa po namin yung aming bunso kanina sa airport ng 4 a.m., no? Kaya sa oras na ito, bago tayo makapakinig ng salita ng Diyos, ay tawagin natin na ating mga bata. Atin po silang ipanalangin. Ayan, mga bata, behave, ha? Ang mga bata po ay sobrang special sa Panginoon yan. Mahal po ng Diyos ang mga bata. Ang sabi nga ng Mark chapter 10, verse 13 to 16, minsan yung mga magulang dala-dala yung mga anak nila, inilapit sa Panginoong Hesus upang pagpalain ng Panginoon, i-bless yung mga bata. Nang makita ito ng mga disipulo, pinipigilan yung mga parents na wag daw ilapit yung mga anak sa Panginoon. Ang nagalit ang Panginoon, pinagalitan sila. Pabayaan yung ilapit sa akin ang mga bata sapagkat sa kanilang nagsisimulang maghari ang Diyos. Yan. Kung nais nyo pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata, no? Kasi ang mga bata, although may mga anak tayo minsan, malikot, makulit, natural yan, no? Lahat tayo dumaan sa pagiging bata, no? Kaya po, sila po'y very special at mahal sila ng Panginoon. Tuon natin ang kamay natin sa kanilang lahat. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa buhay ng mga batang ito na regalo mo sa mga magulang. Sila po isang kayamanang minana sa iyo, O Diyos, na kaloob mo. Kaya habang aming makamay nakatuon po sa kanila, Father, in Jesus' name, Lord, we declare and decree sa buhay ng mga batang ito, your divine favor and protection. Even, Lord, release your wisdom, O God. Sila po'y lumaking mabubuting bata, may takot sa iyo, may paggalang sa mga nakakatanda. Father, in Jesus' name, bless niyo po ang mga batang ito at sila po'y magamit mo ayon sa iyong kapurihan at kalooban lamang. Salamat po, Ama. We release your blessing and favor. May your covering surround these children, so God. May your blood cover them in Jesus' name. At lumaki po silang tunay na naglilingkod po sa iyo. Ilayo mo po sila sa lahat ng mga kakaramdaman at sakit in the name of Jesus. At sila'y mapalaki ng mga parents nila ayon sa iyong plano at kalooban. Salamat po, Ama. O Lord, pasaganain mo ang buhay nila at one day magre-raise up ka sa mga batang ito kung hindi ka pa darating na mga leader, Panginoon, ng engineer, doctor, Lord, abogado, Panginoon, O God, hallelujah, at maging mangangaral mo ng iyong salita. Salamat, Lord, ni-entrust po namin sila sa iyo at sila po'y tunay na maging mabuting mga bata, O Diyos na marami pong salamat. We thank you, Lord, sama mo sila sa kanilang Sunday school, ang kanilang mga teacher, bigyan mo ng karunungan, talino at mahaba pang pasensya sa kanila, Father God. We thank you, Lord. We honor you in Jesus' name. This we pray. Amen. God bless you. O walk lang, walk dyan sa tabi. Ayan. Sige po, bigyan natin ng palapak ang ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Purihin po ang Diyos. At 2 linggo na lamang po ay magdaraos na po tayo ng ating 14th year anniversary. No po? So, excited po ba kayo? Amen? Parang ilan lang ang excited. Excited po ba tayo? Parang meron pang mga 3, 4 na hindi excited. Excited po ba tayo? Amen, amen. Praise God. Salamat po sa Diyos sapagkat for how many years, sa 14 na taon na lumipas, ay hindi tayo pinabayaan ng Diyos, sinamahan tayo ng Panginoon. Kahit may mga pagsubok, problema, ay hindi niya tayo pinababayaan at patuloy niya tayong pinagtatagumpay maging sa panahon na ito. No? Kahit ang kaaway gumagawa ng hadlang at dahilan para tayo ay i-oppress, no? Ay ang demonyo ay talo na sapagkat katulad ng ating tema ngayon, the protection of God, the divine intervention and God's protection ay nasa atin po sa bawat isa sa atin, no? So kaya nga po ngayong umaga na ito, ang ating lingkod ng Diyos, ng pastor natin ng Sambales, nakasama ko po sa ating family camp sa Mindoro, ay siya po ang bibigay na mensahe sa ating ngayong umaga. So kaya palapakan natin ang Diyos sa buhay ng ating pastor, Joseph Elorde. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. So,
Praise the Lord. So, sabihin mo po sa katabi mo, good morning. Amen. So, nais ko rin pong magpasalamat sa Diyos bago po tayo magsimula. Sa ginawa ng Panginoon, kahapon doon, 3 days nga po. So, napaka ganda at sarap damhin yung presensya ng Diyos. Amen. At kumikilos ang Panginoon batay sa sisidlan ng daladala ng bawat isa. Kaya, pakitanong mo muna yung katabi mo, gaano kalaki yung sisidlan mo ngayon? Amen. Amen. Praise the Lord. Palakihan ito ng sisidlan. Kasi kung konti lang yung lalagayan mo, edi konti lang din yung ibibigay sa ni Lord. Amen. Kaya po yung puso natin, dapat sa bahay pa lang, inihanda mo na, tinanggal mo na yung mga bagay na negative, na nagiging hadlang, yung labahan mo, diyan ka muna. Yung puso mo, in-empty mo muna dahil magsasamba ako kay Lord. Di ba? Yung inawit natin kanina, tagos na tagos sa puso. Amen? Kaya po ngayong umagang ito, bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, salamat sapagkat Ikaw ang aming itinataas, Ikaw ang aming dinadakila, Ikaw ang aming papupurihan, O God, at sa iyong salita na aming babasahin, Panginoon, pagpapalain mo ito at buksan mo ang puso ng bawat isa. At tunay nga, Holy Spirit, ina-acknowledge ka namin sa aming kalagitnaan. Ikaw po ang kumilos at magpaunawa sa iyong mga salitang aming mapapakinggan. Salamat, Lord God, at ang iyong anghel ay ibantay mo sa apat na sulok ng lugar na ito. Anumang gawat, tangka ng kaaway, ay huwag mong hayaan makanaig sa aming buhay. We praise you, Lord. We honor you. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Amen. Alam niyo ba, pag mapalakpak ka mga magulang, mga kapatid, lalo na kung kay Lord mo ginagawa, yung nabibigay yung demonyo. Amen. Nabibigay yung kaway, yung mga kuta nila, nayayanig. Bakit? Kasi may lingkod at anak ng Diyos na pumapalakpak ng papuri sa Lord. Kaya isang malakas na palakpak muli. Di ba? Iparinig mo sa demonyo yung palakpak mo para sa Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Kaya po ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, buksan natin ang ating Bible sa Awit chapter 91 verse 14 to 16. At ang tema pa rin po natin ngayon ay God's Assurance. Sa Tagalog po, sabi dito, ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sino mang taong ako'y kikilalanin. Verse 15, kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakikinggan. Aking sasamahan at kung may problema, ay sasakluluhan. Aking ililigtas at bawat isa ay pararangalan. Verse 16, last verse. Sila'y bibigyan ko gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak na tatamuhin nila ang aking kaligtasan. Amen. Ang Diyos po ang magpala sa kanyang salita. Amen. Praise the Lord. Yung nakaraang linggo po, kung natatandaan nyo, yung ating pinag-aralan is patungkol din sa God's assurance. At tumimo sa akin is yung assurance sa kaligtasan. Amen. Lahat po ba tayo dito ay meron ng katiyakan na ikaw ay ligtas na? Lahat po ba tayo dito ay may katiyakan na ikaw ay ligtas na? Alam niyo po ba, mga magulang, mga kapatid, na sa panahon natin ngayon ay marami tayong nakikita na ang mundo ay pasama na ng pasama? Kaya ipinapaalala sa iyo ng Diyos na magkaroon tayo talaga ng totohanang kaligtasan sa ating buhay. Kaligtasan, saan? Assurance ng kaligtasan, assurance na kapag lumalapit ka sa Kanya, tutugunin ka ng Panginoon. Diba? Katiyakan na katuwing ikaw ay sasamba, mararanasan mo ang Diyos sa iyong buhay. Amen. Kaya nga po, ngayon, things to do to have assurance of God. Ano ba yung dapat natin gawin? Una, ito lang po, napakasimple. Tanggapin palagi natin si Kristo. Alam niyo po ba, mga magulang, mga kapatid, palaging ipinapaalala sa atin ng Diyos na palaging dapat si Kristo nasa puso mo. Amen? Dahil kapag meron kang Kristo, yung assurance na tinatawag, nasa iyo na lahat. Assurance of salvation, di ba? Assurance sa kanyang salita. Na tuwing babasahin mo, na tuwing makikinig ka ng kanyang salita, nakakatiyak ka na ang Diyos ay tutugunin ang iyong mga panalangin. Amen? Isa lang ang susi, si Kristo lang. Amen? Yung katiyakan dito sa mundo, yung insurance, pwede pang mawala. Pang mundo lang yon. Amen? Yung assurance na binibigay sa atin ng Lord, pang eternal.
pangwalang hanggan, kapatid. Amen. Kaya nga po, yung ating inaawit kanina, saktong-sakto ito eh. Tuloy po natin. Yung tanggapin natin si Kristo, ito yung dapat mawala sa atin. Kasi kung minsan, yung assurance hindi umiepektibo sa atin, kahit pray ka ng pray, baka meron ka pang ganito. Basahin natin sa Ephesians chapter 4, verse 31 to 32. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob. Sino pang may sama ng loob? Baka may sama pa ng loob, kaya lumalapit ka, kahit binabanggit mo yung assurance ng Lord, sabi mo, tutugunin mo ako, Panginoon. Pero meron ka pa palang sama ng loob, kaya hindi mo ma-experience yung assurance ng ng katugunan ng Panginoon. Puot at galit. Sino pang may galit? Alam nyo ba, dito sa mundong ibabaw, dyan lang tayo umiiral. Minsan, sumasama ang loob mo pag hindi ka napagbibigyan. Minsan, nagkakaroon ka ng puot, nagkakaroon ka ng galit, kasi meron kang nakita sa Kanya, meron kang narinig sa Kanya. Amen? Huwag na kayong bubulyaw. Praise the Lord. Manlalait o mananakit ng damdamin ng kapwa. 32, sa halip, maging mabait kayo at maunawain. Pakisabi sa katabi mo, maging mabait ka. Maging maunawain ka, kapatid. Tuloy natin. Magpatawad kayo sa isa't isa. Magpatawad ka na. Yan po yung kailangan natin ngayon. Di ba? Kahit anong ganda pa ng assurance na binigay ng Lord, kung meron ka pa nito, hindi mo ma-experience ang Diyos. Amen? Dahil ang kaaway, ito yung ginagawa ng kaaway, pasamain ang ating loob, pagalitin ang ating puso. Amen? Magkaroon tayo ng puot sa isa't isa. Di ba? Kahit mga Kristiyano, kasama po dito. Lahat po tayo. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Pangalawa, mamuhay sa paraang gusto ng Diyos, hindi yung sa paraang gusto mo. Amen? Dati, nung hindi pa natin tinanggap si Kristo, namumuhay tayo sa paraang gusto natin. Ano yung paraang gusto natin? Yung paraang gusto natin, dati hilig ng laman. Di ba? Bisyo. Yan, ako dati mabisyo. Sugal. Alak, inom, hold up. Praise the Lord. Napasama po ako dyan. Pero praise the Lord. Dahil ipinaunawa sa akin ng Diyos na ito ang kailangan mong pamumuhay, anak. Mamuhay ka sa paraang gusto ng Diyos, hindi sa paraan mo. Pakisabi sa katabi mo, mamuhay ka sa paraang gusto ng Diyos. Hindi sa paraan mo. Kasi yung paraan natin, ang gusto lang natin, yung makakapag-satisfy ng ating katawan. Makakasatisfy ng ating hilig. Amen? Pero ang gusto ng Panginoon, di ba, mamuhay tayo sa kanyang paraan. Ano yung paraan ng Diyos? Ang paraan ng Diyos, sumamba ka, manalangin ka, magbasa ka ng Biblia, ano pa, di ba? Yun ang paraan ng Diyos. Para yung assurance, di ba sa mundo, insurance, hinuhulugan mo para hanggang sa mapunuan mo. Ganon din yung assurance, ginagawa natin ito, laging pagtitipon, nasa Bible yan, laging nakakinig ng salita ng Diyos, laging nagbabasa ng salita ng Diyos, para ma-maintain yung assurance natin sa Lord. Amen. Kaya nga po tuloy natin, mamuhay sa paraang gusto ng Diyos. Galatians chapter 2 verse 20. Hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay sa katawang lupa, namumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umiibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Hindi na ako ang namumuhay ngayon, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Pakitapik mo katabi mo, si Kristo na ang nabubuhay sa'yo. Sa kabila, tapikin mo din para balanse. Si Kristo na ang nabubuhay sa'yo, kapatid. Amen. Hindi na daw tayo. Di ba? Lahat tayo tumanggap na kay Jesus. Tama? Kung hindi ka pa tumanggap kay Kristo, di ba? Kung 50-50 pa, mamaya tatanggap ulit tayo kay Lord. Kailangan araw-araw mong tanggapin si Lord. Kasi araw-araw nakabantay sa'yo ang kaaway. Minuminuto siyang nakikinig sa iyong mga sinasabi. Minuminuto siyang nakikinig at binabantayan ka 24/7. Kaya nga, gusto niyang tanggalin, alisin yung assurance ng kaligtasan sa iyong buhay. Amen.
Kaya ang gusto ng Panginoon, palagi kang sigurado. Kanino yon? Kay Kristo lang matatagpuan ang kasiguraduhan ng buhay. Amen. Kay Kristo lang, wala nang iba. Okay. Kaya dito sa mundo, pag di mo na nahulugan yung insurance mo, di ba, nawawala. Pwede din naman sa atin. Yung assurance natin nawawala, di ba? John 1:12, yung binigyan tayong karapatan ng Diyos na maging anak niya. Pwede ring mawala yan kung hindi ka nasasampalataya. Ano ba yung pag di ka na sumasampalataya, ibig sabihin, hindi ka na umaaten, hindi ka na nakikinig ng salita ng Diyos, hindi ka na nagbabasa, hindi ka na nag-worship, hindi ka na dumadalo sa gawain. Pwedeng mawala, kapatid. At yan yung pamumuhay na tinutukoy ng Diyos, na mamuhay tayo sa kanyang paraan. Amen. Mamuhay tayo sa kanyang paraan. Amen. So, katiyakan sa kanyang pangako. Dito po tayo. Verse 1. Verse 14 ng A. Una, katiyakan. Ito, sabi niya, ililigtas ang mga tapat. Sabi diyan, at sabi ng Diyos, ililigtas ang mga tapat sa akin. Amen. Kung ang isang tao na tapat sa'yo, kapag siya ay nagkaroon ng trouble, anong gagawin mo? Tutulungan mo, di ba? Ililigtas mo, di ba? Ganon din ang Diyos. Kapag tayo ay dumadating sa trouble ng buhay, di ba? Kung ikaw ay tapat sa Lord, ang Diyos ang magliligtas sa atin. Amen? Ang sabi kanina sa ating inawit, dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, hindi ako. Merong literal sa Biblia na dumaan sa dagat, hindi nalunod. Lumakad sa dagat, hindi nalunod. Merong literal sa Biblia na dumaan sa apoy, doon hinagis, hindi nasunog. Kilala niyo yon? Unahin natin sino? Si Moises. Sa Exodus, yung sinasabi dito kanina ni Pastor Van. Deklarado na, Pastor. Ang sabi niya, di ba? Si Moises, nung lumabas sa Ehipto, sa pagkakaalipin, sa Exodus chapter 14, dito na tayo, sa 14. Basahin lang po natin dito. Itinapat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat, magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin at mula sa silangan at nahati ang tubig. Amen. So sabi ko kanina, sabi sa ating kinanta, dumaan man ako sa tubig, hindi ako malulunod. Pero may paraan ng Diyos. Kasi sa New Testament, si Kristo lumakad din naman sa tubig. Sabi nga ni Pedro, kung ikaw nga po yan, lalakad din ako dyan. Sabi ni Jesus, halika, nakalakad din naman si Pedro sa tubig. Pero yung panahon na ito, di ba, dumaan ang mga Israelita doon sa dagat at nahati ang dagat. Yan po yung kinakanta natin kanina. Dumaan man ako sa tubig o sa ilog, hindi ako malulunod. Bakit? Kasi tapat ka na sumasamba at nagtitiwala sa Diyos. Yung mga tapat, yung mga wala ng daanan, bibigyan ng Diyos ng daanan. Amen. Yung kaaway na binabarahan, yung pagpapala, yung bintana, di ba? Kaaway walang gagawin sa mundo at sa buhay natin kundi barahan. Yung mga ini-open ng Lord na pintuan upang hindi mo ma-experience yung assurance sa yung kagandahang loob ng Panginoon. Amen. Kaya nga anong kailangan natin gawin? Magtiwala, maging tapat sa Diyos. Amen. Saan ka man naroroon, gawin mong pagiging tapat natin. Amen. Sino man ang iyong kausap, maging tapat ka. Sino man ang iyong pinupuntahan, maging tapat ka. Amen. At lalo na sa ating paglilingkod sa Diyos. Dahil ang Panginoon ang iniligtas niya, sino? Sabi sa ating binasa, sino? Ililigtas niya, iligtas ng Diyos ang mga tapat sa akin. Amen. Pakisabi sa katabi mo, tapat ka na ba? Amen. Ha? So, pinapaalala sa atin ng Panginoon, mula Lunes hanggang Sabado, marami tayong na-experience. Tama? Pupunta tayo ng church, di ba? Para ma-experience ang kagandahan at ang pag-ibig at presensya ng Diyos. Amen. At ang Panginoon, mga magulang, mga kapatid, God will make a way kapag ka wala ng daanan sa iyong buhay. Amen. Ngayon, sino ang gusto buksan uli ng Diyos yung mga binarahan ng kaaway sa buhay mo? Ha? Sino yung may mga karamdaman? Yan, binabarahan ng demonyo yan eh. Amen. Yung kakulangan, yung butas ng bulsa, tahiin. Ibig sabihin, yung mga kulang sa pinansyal, di ba? Binabarahan din ng kaaway yan eh.
Ang kailangan natin, yung assurance ng Diyos, di ba? Pasaganahin tayo, di ba? I-supply ang ating needs. Kaya ang pinakakailangan natin ngayon, mga magulang, mga kapatid, is magtiwala, maging tapat. Amen. Pakisabi muli, tapat. Amen. Nung samahan ng Panginoon, na literal, na nakalakad ang mga Israelita doon sa dagat, hinati ng Diyos, pinaihip daw ng Lord, di ba? Naranasan nila ang katapatan ng Diyos. Di ba? Sa atin din, mararanasan din natin yon. Tuwing magiging tapat ka sa lahat ng bagay. Alam po natin yan. At unang dapat, pinakakailangan, maging totoo ka sa iyong sarili. Pakisabi sa katabi mo, maging totoo ka sa iyong sarili. Amen. Pangalawa, yung kanina sabi, dumaan man ako sa apoy. Hindi ako. Sino po yon? Si Meshach, Shadrach, at Abednego. Amen. Ano sabi sa Daniel? Chapter 3, verse 16, 18. Basahin natin. Sinabi ni Shadrach, Meshach, at Abednego, mahal na Haring Nebuchadnezzar, wala po kaming masasabi sa inyo tungkol sa mga bagay na ito. 17. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos ang aming pinaglilingkuran, ang magliligtas sa amin sa naglalagablab na pugon at mula sa inyong kapangyarihan. Kung hindi man niya kami iligtas, hindi pa rin kami maglilingkod sa inyong mga Diyos na sinasamba at tribulto ng ginto na ipinagawa ninyo. Amen? Ano yun? Naging tapat yung 3 kabataan. Kaya nagalit dyan yung hari. Ganun ba? Painitin ng 7 beses ang pugo ng apoy. At hinagis sino? Si Meshach, Shadrach, at Abednego. Nung buksan yung pintuan, yung mga gwardiya namatay, yung nagdala sa kanila. At nung ihagis si Meshach, Shadrach, at Abednego, nakita ng hari, hindi ba 3 lang ang hinagis? Bakit 4? Meshach, Shadrach, at Abednego, lumabas kayo dyan. Pinalabas. Minsan, alam nyo ba, yung mga naglalagay sa atin sa kapamakan, sila pa yung magbibigay sa atin ng mga biyaya. Amen. Di ba? At itong 3 ito, literal na lumakad sa apoy. Anong ginawa ng Diyos? Dahil tapat sila, kahit buhay na nila ang kapalit, kahit alam nila masusunog sila, anong sabi nila? Kahit hindi kami iligtas ng Diyos namin, hindi pa rin kami sasamba sa ribulto na iyong pinagawa. Amen. May paninindigan. Pakisabi sa katabi mo, may paninindigan ka ba? Kung buhay na ang kapalit. Amen. Di ba? Kailangan sa atin po, kapatid, maging tapat pa rin tayo dyan. Dahil yung assurance ng Lord, dun lang ibinibigay sa taong tapat. Amen. Problema, pagsubok, suliranin sa buhay, kakulangan, pinansyal, di ba? May karamdaman o wala, maging tapat ka pa rin. Hindi natin alam, baka ang pagkilos at pagsama ng Panginoon, maranasan mo. Di ba? Yan ba sila hindi nakaranas ng hirap? Nakaranas sila. Amen? Di ba? Nakita nila. Pero, naging tapat sila habang nararanasan nila yung mga bagay na yon. Amen. Di ba? Huwag kang mataga kung meron tayong problema ngayon, kung may pagsubok tayo sa buhay ngayon, iahon ka ng Diyos dyan, iaalis ka ng Diyos dyan, di ba? At yung mga bagay na nagdala sa'yo dyan, yan pang gagamitin ng Panginoon para iangat ka, para bigyan ka ng pagpapala. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya ang kailangan natin, palaging maging tapat. Pakiulit, pakisabi sa katabi mo, maging tapat ka. Bakit? Dahil ang sabi sa Bible, kailangan lumalabas sa ating mga bibig. Di ba? Para pinapakinig natin sa demonyo na magiging mananatili tayong tapat sa paglilingkod sa Lord. Amen. Dahil ang kaaway, kapatid, walang ibang gagawin yan, kundi ibagsak ang iyong pananampalataya. Ibagsak at alisin ang assurance mo na pagtitiwala sa Panginoon. Yun lang gagawin niya. Amen. Kaya nga po patuloy tayong nakikinig ng salita ng Diyos. Patuloy tayong umatin. Patuloy tayong dumadalo. Patuloy tayong nagbabasa para yung assurance palagi nating mabasa. Di ba? Pag namatay yung isang tao, ano ba yung insurance na nakuha nito? Di ba binabasa mo? Tinitignan mo, libre pala ito, ganito. Ito pala yung kalakip noon. Alam niyo ba, nandito lahat sa Biblia, yung kalakip na assurance na binigay ng Panginoon. Amen? Kaya pakisabi sa katabi mo, basahin mo din. Basahin din po natin. Nandito po sa loob yun.
Matatagpuan natin dito yung assurance, di ba? Yung mga kaligtasan, yung mga biyaya, yung mga pagpapala na inilaan ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, ang kailangan lang natin gawin, laging i-check. Check ng check. Amen. Ang pangatlo, na naging tapat sa Panginoon at iniligtas ng Diyos. Sino pa? Si Daniel. Di ba? Basahin natin. Daniel chapter 6, verse 16 hanggang 17. Dahil dito, iniutos ni Haring Dario na ihulog si Daniel sa kulungan ng mga leon. Ngunit, sinabi niya rito, naway iligtas ka ng Diyos na buong katapatan mong pinaglilingkuran. Ang sabi, katapatan. Ang bunganga ng kulungan ay tinakpan ng isang malaking bato. Tinakpan ito ng pantakip ng hari at ang kanyang mga tagapamahala para hindi mabuksan ng sinuman. Amen. Praise the Lord. Ano sabi diyan sa bandang dulo? Iligtas ka ng Diyos na buong katapatan mong pinaglilingkuran. Ano sabi? Si Daniel ay naging tapat sa Panginoon. Dahil yung mga panahon na yan, ayaw ni Haring Dario at meron siyang si Daniel, meron siyang mga kaaway, mga, ano bang tawag doon? Mga basher. May mga basher siya na ang pananaw at ang paningin at pandinig palagi lang nakatuon sa kanya kasi merong inggit silang nararamdaman dahil si Daniel ay tapat sa Panginoon at sumasama palagi ang Diyos sa kanyang buhay. Anong nangyari? Ang sabi ng Diyos, sa gantong oras, walang mananalangin. Si Daniel nananalangin. Binabantayan pala siya ng kanyang mga kalaban at ng kanyang mga basher. At nag-report doon kay Haring Dario. At tuwing pong tumutunog ang batungaw o anong tunog yon, si Daniel po ay hindi nananalangin. Totoo ba, Daniel, na hindi ka nananalangin? Totoo nga. At sa madaling salita, inihagis doon saan? Lions din. Di ba? Sa kulungan ng mga leon. At anong ginawa ni Daniel doon? Nung siya ay hagis, pinatikom ng Diyos yung mga bibig ng leon. Amen. Alam mo ba, kapag tapat ka, kahit sino pang kahit ano pang demonyo, kahit ano pang puntahan mo kapag tapat ka, 'di ba? Hindi ka magagalaw. Amen. Hindi ka maano. Amen. Dahil ang kailangan mo lang palagi maging tapat. Yun lang po ang pinakasolusyon sa buhay ng isang tao, maging tapat sa Diyos. Kapag may taong hindi tapat sa iyo, anong nagiging feeling mo? 'Di ba nagagalit ka? 'Di ba naiinis ka? Minsan kung ano-ano pa yung lumalabas sa bibig mo. Pero praise the Lord, hindi ganun ng Diyos. Ang Panginoon, di ba, kapag tapat ka, palagi kanyang ililigtas. Katulad ng kay Daniel. Ano sabi kanina sa ating ginawit? Ulitin lang natin, dumaan naman ako sa ilog, di ako malulunod. Di ba? Yun po yung sinasabi ko dito. Literal na dumaan sa tubig yung mga Israelita, hindi nalulod. Kasi kasama nila ang Diyos. Di ba? Meshach, Shadrach at Abednego, literal na dumaan sa apoy. Naglakad sila, namasyal eh. Namasyal doon sa pugon ng apoy. Hindi ko lang alam, ini-imagine ko kung nandun ka na sa loob ng apoy, ano kayang, siguro, pinalakas ni Lord yung hangin. Aircon siguro yung naramdaman nila doon. Hindi apoy. Pero imaginein mo, di ba? Pag nandun ka na sa loob ng apoy, hindi at mainit. Gano'ng kagaling si Lord? Ako lang ba yun namamangha? Wala ka pa ka natin si Lord. Kasi palagi na natin itong naririnig eh. Amen. Palagi na natin itong naririnig. Pero kung lalaliman mo yung pagkamangha, lalaliman mo na ang Diyos pala ang siyang nagliligtas sa atin, di ba? Mamamangha ka palagi sa salita ng Lord. Bakit? Kasi the love of God is new every morning. Amen. So nakakamangha po yung mga ginagawa ng Panginoon at yung mga karakter sa Biblia na kung saan sinamahan ng Diyos. Si Meshach, Shadrach at Abednego, kapatid literal. At sa New Testament din, di ba si Pedro lumakad din sa tubig? Nang si Kristo ay lumakad sa tubig, yung mga apostol, nakita nila si Kristo, ang sabi ng mga apostol, multo, multo. Multo. Pero sabi ni Lord, huwag kayong matakot, ako ito. Sabi ng Diyos, di ba? Sabi ni Pedro, kung ikaw nga po yan, papuntahin mo rin ako dyan na lumalakad din sa tubig. Ang sabi ng Diyos, halika. At humakbang sino? Minsan kailangan mo din humakbang sa salita ng Diyos. Kailangan natin humakbang sa salita ng Diyos. Para ano? Yung assurance ng Lord, nakantam natin.
Ano yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo ngayon? Amen? Ang sikreto, maging tapat tayo sa Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pangalawa, dito lang din po natin kukunin. Ang sabi diyan sa B ng 14, iingatan kapag siya ay kinilala. Basahin pong muli natin. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ang sino mang taong ako'y kikilalanin. Amen? Sabi diyan, ililigtas daw tayo ng Diyos kapag siya ay kinikilala natin. Baka minsan sa buhay natin, kinikilala lang natin ng Diyos kapag sagana. Amen. Kapag marami kang pera, sagana ka, doon mo kilala ang Diyos. Ang kailangan natin gawin, mga magulang, mga kapatid, ang pag-iingat at ang pagsasama sa atin ng Panginoon, palagi natin siyang kilalanin, sagana ka o hindi, may karamdaman ka o wala, di ba? Good ang feeling mo o pangit, di ba? Kilalanin mo pa rin ang Diyos. Amen. Kilalanin natin ang Diyos na siya ang tumawag at pumili sa atin. Binigyan tayo ng assurance ng kaligtasan, ng mga biyaya na ang kailangan natin gawin is una magtiwala at ang pangalawa, palagi tayong iingatan ng Diyos kapag siya ay kinikilala. Awit chapter 121 verse 7 hanggang 8. Si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat. Sa mga panganib, ikay ililigtas. Verse 8, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat. Saan man naroon, ikay iingatan, di ka maano kahit kailan. Amen. Yun yung assurance ng Diyos. Kapag palagi mo siyang kinikilala, saan ka man pumunta, kilalanin mo ang Diyos. Magpakilala ka na ikaw ay lingkod ng Diyos. Hindi mo man ma-share sa isip, sa salita, sa gawa, ikaw ay lingkod at anak at tinawag at pinili ng Diyos. Kaya nga yung pangalawa, iingatan tayo sa lahat ng ating mga mararanasan, sa lahat ng ating mga pupuntahan, dapat palagi mong kilala ang Diyos, hindi lang pag sa church. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pangatlo, sasamahan at sasaklolohan. Yan. Palagi tayong sasamahan at sasaklolohan ng ating Panginoon. Dito ko pa rin po kinuha kasi biglaan po ang ating pag-share ngayon. Praise the Lord. Pero mabuti ang Diyos. Hallelujah. Ang sabi diyan, sasamahan at sasaklolohan. Hebreo chapter 13 verse 5 to 6. Basahin natin. Ito medyo madiin po ito. Huwag kayong magmukhang basahin. Lahat po tayo basahin natin. Sabi yan ulit. 1, 2, 3, go! Huwag kayong magmukhang tuloy po. Yun. Ano sabi? Hindi daw tayo iiwan ni pababayaan ng Panginoon. Kaya nga po, yan yung ating tama po ba? Pangatlo, siya ay makikinig. I'm sorry po pala. 3 po muna tayo. Siya ay makikinig. Sorry. Siya ay makikinig. Ang sabi sa verse 15 ng A. Basahin po natin. Kapag sila'y tumawag, laging handa na ako, sila'y pakikinggan. Amen. Yung mga taong tapat, kapag tumatawag sa Panginoon, anong daw ang tugon ng Panginoon? Siya daw ay makikinig. Kapag ka merong tapat sa iyong tao, kapag pumunta sa bahay mo, di ba, pag tapat, anong ginagawa mo? Di ba nakikinig ka? Sasaklolohan mo. Amen? Ganon din ang Lord. Kapag tapat ka sa Panginoon, pinaka-importante, kapag tumawag ka, di ba, sabi sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer you. Di ba? Pag tumawag tayo sa Lord, palagi niya tayong tutugunin. I-quote natin. Sabi dito, Jeremiah chapter 33 verse 3, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita. At ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Amen. Anong kailangan natin gawin? Una, ulitin ko, lagi kong binabanggit na palagi tayong maging tapat dahil ang susunod ng mga ito, katuwing tayo ay nagiging tapat sa Lord, siya ay makikinig sa ating mga hinanaing. Kung minsan, bakit hindi marinig ng Lord yung iyong panalangin? Kasi minsan, yung mga pagkakasala na iipon sa puso mo
at hindi mo naihingi ng tawad, ang pinaka-importante sa lahat, bago ka tugunin ng Panginoon, alisin mo muna yung mga madudumi sa ating puso. Amen! Alisin muna natin yung mga nagiging hadlang sa ating isipan upang hindi tayo makakonekta sa ating Diyos na buhay. Dahil hindi maririnig ni Lord ang ating tawag, ang ating dial sa Kanya kapag meron tayong karumihan pa sa ating buhay. Amen? Kapag ang tawag ka ng tawag sa Lord, meron ka pa palang pagkakasala, hindi tayo tutugunin ng Panginoon. Kaya ito na po, pang-apat, sasamahan at sasaklolohan. Sabi dito, yun nga po yung binasa natin kanina. Alam nyo ba, nung pumunta ako ng Sambales, di ba, hindi naman lingid sa inyo na namatay yung ating kapatiran doon. Bata pa siya, 19 years old pa lamang siya. Si Ibuni. Papunta po siya ng church, ang ganda ng motibo eh. Pupunta ng church, mananalangin, di ba? So sa madaling salita, yon namatay. So pumunta ako doon nung Sabado, chat sa akin ng chat yung nanay, Pastor, wala kaming pera. 50,000. 50,000 daw. Kailangan ng malibig itong anak ko bukas. Bukas na schedule. Bukas daw na Sabado ako pumunta doon. Sa puso ko, maliwanag at hindi ako nagugulumihanan kasi sinasabi ko palagi, hindi, Nay, malilibing bukas yan. Bukas malilibing ang anak mo. Yun yung faith ko. Sa bus pa lang kasi ang daming text eh. Sabi ko, Lord, saan ako makakuha 50? Saan ko kukunin yan? Ang laki niyan. Di ba? Sabi ko, Lord, alam ko may kapangyarihan ka. Inalaw mo yan, ikaw po ang bahalang gumawa ng daan dyan. Kaya yung pagpunta ko doon, yun, kung ano-ano na sinasabi, lalo sila tatay ni Van, din, pinapahanap ng 50,000. Dahil sila ang kasama eh. Pumunta doon yung nanay, sabi ni Kuya Arvin, pinapahanap sila ng 50,000 dahil nga sila ang kasama. Mangutang ka na dyan, Arvin, dahil para mapalibing itong kinabukasan, itong aking anak. So ngayon, nung pagpunta ko doon, nag-pray kami, pray tayo. Kasi alam ko, ang Diyos ang kikilos dyan. Wala man tayo niyan, pero alam ko bukas malilibing yan. Sabi ko, yun yung faith ko. Sa bus pa lang, doon pa lang alam ko malilibing yon. Kasi alam ko, yung Diyos natin buhay. Pakisabi nga sa katabi mo, Diyos natin buhay. Diba? Pagpunta doon, yun, bigyan lang niremind ako nila, pumunta kayo ng barangay. Pumunta kami ng barangay ng Gorolyo, yung pinagtitirahan nga nila, humingi kami ng tulong, tapos humingi itong barangay ng Gorolyo, tinawagan din yung kapitan ng barangay ng Gorolyo, tinawagan yung kapitan ng barangay ng Namatakan, doon sa bata na nakadisgrasya, nakabangga, doon sa ating kapatiran. So pagpunta, kinausap yung nanay ng nakabangga nga, ayun, nag-usap doon. Sabi ko, nandun yung kapitan, ng dalawang kapitan nandun, tapos yung may-ari ng puninarya. Sabi ng puninarya, hindi po namin ililibing yan kung wala kayong ibibigay bukas na 50,000. Grabe, ano? Sabi ko, hindi po, malilibing po bukas yan. Ganito. Kinausap po namin yung nanay, ganito po, kasi po kayo naman po ang nakabangga. Ang gusto lang kasi ng magulang, magkaroon sila ng assurance din, ng katiyakan na hindi na sila ititimanda. Kaya sige po, ganito na lang. Kasi bago pa po kami pumunta doon, binriping ko na yung nanay na yun, huwag kang masyadong masalita. Kasi masalita eh. Kung ano-ano yung lumalabas sa bibig. Kumbaga talagang, syempre siguro sa sakit ng puso na kanyang nararamdaman dahil nawala nga kanyang anak dahil ilang taon, 19 years old, panganay, diba? Nag-aaral, parang second year yata college o first year college. So masakit sa kanya talaga. So nauunawaan po natin yon. So sa madaling salita, nabayaran. Yun na lang po na. Nabayaran yung 50,000. Palakpakan naman natin ng ating Panginoon. Ibig sabihin, nakausap yung nanay, binayaran, ganito po nanay. Di ba? Ako po yung namagitan doon, praise the Lord. Totoo talaga yung tuturuan ka ni Lord kung ano yung sasabihin mo eh. So mga kapitan po yun. Ang kagandahan po doon, nakapagpanalangin pa tayo sa mga kapitan. At di ko namamalayan, yung kapitan po pala na yun, born again din. Ang sabi niya, Pastor, minsan papasyal ako doon sa inyong church. Praise the Lord po, Kap. So, sa madaling salita, ito yung nangyari sa akin. Sasamahan tayo ng Diyos at sasaklolohan. Ang kailangan lang natin gawing maging tapat po tayo mga magulang, mga kapatid. Dahil hindi natin alam yung way ng Diyos sa ating buhay. So, praise the Lord. Yun nga, nagpapasalamat ang nanay na yun. Sabi ko, yung mga lahat ng salitang binitawan niya, yung sa dulo, ang sabi niya, Pastor, patawarin niyo ako sa lahat ng salita na aking nabigkas. Yun po yung katagang narinig ko sa kanya sa huli. Pero,
nakita ko yung kapangyarihan ng Panginoon. Kasi kung sa akin, kahit sila Kuya Arvin, nagsasabi sa akin, 50,000 pasto. Saan ako kukuha nun talaga? Yun yung sinabi ko, Lord, saan ako kukuha nito? Pero alam ko, yung kapangyarihan mo, malilibing ito. Praise the Lord, agad-agad may 50,000 yung babae. May babae, binayad agad sa pininara at kinabukasan, nalibing tayo po yung nag-service doon. At praise the Lord, mga magulang, mga kapatid, yung during that time, yung maraming umaten, maraming tao nakatanggap ng kaligtasan doon sa lugar na yon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. So, sasamahan tayo ng Diyos palagi at sasaklolohan. Ang kailangan lang natin gawing palagi, good or bad yung feeling mo, sagana ka o hindi, maging tapat lang tayo sa Lord. Amen. Dahil sila Meshach, Shadrach at Abednego, kapatid, naging tapat sila sa kanilang pananampalataya. Even kahit yung kapalit yung kanilang kamatayan, di ba, yung kanilang katawan na talagang ihuhulog, masusunog sila. Hindi nila pinanghinayangan ang kanilang tugon, ang kanilang tuon, ang kanilang pananaw, ang kanilang mata, ang kanilang tenga, nandun pa rin sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Ang panlima. 5 bagay lang po ito, mga magulang, mga kapatid. Pararangalan at gagantimpalaan. Ano sabi diyan? Basahin po natin sa Bible uli, sa awit, sa verse 16. Sila ibibigyan ko ng gantimpala. Bibigyan ko at gagantimpalaan. At habang buhay, gagantimpalaan at ng mahabang buhay. At nakakatiyak, tatamuhin nila ang aking kaligtasan. Amen. Ano po yung sabi? Pararangalan at gagantimpalaan. Sinong gusto ng gantimpala? Lahat tayo. Yung gantimpala nasa dulo. Wala po siya sa una. Praise the Lord. Kaya nga, palagi tayong maging tapat. Ang sabi sa Bible, Santiago chapter 1 verse 12, mapalad ang mga taong nananatiling tapat. Nandiyan po tayo. Sa kabila ng mga pagsubok. Ayan. Mapalad ang mga taong nananatiling tapat. Sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Sino daw ang tatanggap ng gantimpala? Yung mga taong tapat. Diba? Tayo po yon. Tatanggap ng mga gantimpala. Hindi natin alam kung anong gantimpala. Pag sinabi bang dito sa mundo, pag sinabing gantimpala, mabilis maubos yon. Sino dito nung nanalo sa isang bunutan? Ano ba tawag ng raffle? Wala pa? O, si nanay, di ba? Minsan, mabilis. Yung mga napapanood natin sa TV, may mga nananalong loto, di ba? Pero naubos, gantimpala ang pang makamundo. Pero yung inilaan ng Diyos ng gantimpala, lifetime yon, eternal. Di ba? Anong gusto mo? Yung gantimpalang mundo, yung gantimpalang pang maka-Diyos. Di ba? Yun yung hanggadin natin. At sinong tatanggap nun? Yung mga taong mananatiling tapat. Kaya pakisabi sa katabi mo uli, maging tapat tayo. Dahil ang buhay mo, kapatid, hindi mo pwedeng sabihin, bukas buhay ka pa, bukas malakas ka pa, di ba? Katulad ng isang patato, kasi sa sambal, 2 po yung namatay doon eh. Isang matanda, isang bata. 2 araw lang pagitan. Nire-remind ako ng Panginoon na ang buhay, hindi tiyak. Kahit bata ka pa, pag kukunin ka na ni Lord, wala ka na magagawa. Amen. Ang buhay natin dito sa mundo, hindi tiyak. Ulitin ko, ang buhay ay hindi tiyak. Kaya ang kailangan natin gawin, palagi habang nabubuhay, maging tapat. Tapat sa paglilingkod, maging tapat sa bawat isa, maging tapat sa iyong ministeryo, maging tapat ka kung ano yung mga bagay na ibinigay sa iyo ng Panginoon. Amen. Diba? Maging tapat tayo sa lahat ng aspeto. Habang tayo naglilingkod, nagpapatuloy sa Lord, ang kailangan natin palagi maging tapat dahil salitang tapat, pag binaliktad mo, tapat pa rin. Ganon ang Diyos. Ang tao kung minsan hindi nagiging tapat, lalo na kapag nakikita niya na siya ay masasapo o masasaktan, di ba? Nababaluktot yung pagiging tapat. Makikita naman natin yan sa ating mga gobyerno. Yung tapat, ay yung tama, pilit na binabaluktot. Diba? Ganun po. Pero ang Lord, balubaluktatin naman, ang kanyang pangako ay palaging mananatiling tapat sa mga taong tumanggap kay Kristo. Ulitin ko, natanggap mo na ba talaga si Kristo sa buhay mo at sa puso mo? Amen ang hina. Amen. Taas ang kamay na tumanggap na kay Kristo. Hindi kinahihiya ang pagtaas ng kamay kay Kristo. Totoo po yung kapatid, di ba? Tinitignan ka ng demonyo, yan ang kaaway dyan. Ha? Pag sinabing, taas ang kamay ng merong pag-ibig kay Kristo. Taas yung mga kamay, yung kaaway dyan, nandyan lang sila.
Binabantayan ka, kapatid. Nasa Bible yan, di ba? The devil is like a roaring lion. Naghahanap ng masisila, tinitignan. Kaya nga, pag pangalang Kristo, kailangan proud ka na si Kristo nasa iyo. Amen? Proud ka na si Kristo ang pinaglilingkuran mo. Amen? Dahil kung minsan dito sa mundo, proud ka, yung boss mo mayaman. Di ba? Hindi mo alam, isang araw pwede kang matanggal doon. Amen? Pwede kang mawala doon. Pero kapag kay Jesus na ang usapan, dapat palagi kang proud. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya nga po, ang sabi dyan, yung gantimpala, palaging nasa uli, wala sa una. Kaya yung kinote natin kanina sa Santiago, sino daw ang mga mapalad, yung mga taong nananatiling tapat kapag marami tayong pagsubok. Di ba? Alam ko po lahat tayo dumadanas ng pagsubok. Iba-ibang klase nga lang at ibang-ibang level. Hindi tayo pare-parehas ng sitwasyon, hindi tayo pare-parehas ng mga nararanasan, meron tayong kanya-kanyang mga problema, meron tayong kanya-kanyang pagsubok, pero iisa lang ang solusyon. Iba-iba ang ating nararanasan, pero iisa lang ang solusyon. Sino? Ang Diyos lang. Amen? Kaya nga yung inawit natin kanina, bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Pinupuri kita. Bakit? Bakit nga ba? Sinasamba ka. Bakit? Bakit nga ba? Pinaglilingkuran. Bakit pinasasalamatan? Bakit? Diba? Anong dahilan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa himala. Maraming tao iniibig si Lord dahil sa pagpapala. Maraming tao gusto ng himala. May ibig lang kasi may himala, may pagpapala, may mga miracle, signs and wonder. Naalala ko na naman uli yung kay Sakeo. Gusto lang nila makita sa Lucas chapter 19. Gusto lang makita si Kristo kasi may pagpapala, kasi may himala. Merong isang tao, tinapatan ng katapatan ng Diyos. Sino yun? Si Sakeo. Di ba? Nung tapatan ng katapatan ng Diyos, nakita ng Diyos si Sakeo. Bakit nakita? Kasi alam ng Diyos, yung katapatan niya magtatagpo. Yung puso ng Diyos at puso ng Sakeo nagtagpo. Anong nangyari? Inibig si Lord. Hindi dahil sa pagpapala. Nung matanggap niya si Kristo sa puso niya, sa buhay niya, agad-agad sabi niya, kung meron akong nadaya, ibibigay ko, sabi diyan, ang kalahati ng aking yaman sa mga may hirap. Kung ikaw sobrang yaman, kaya mong ibigay? Maaaring hindi. Di ba? Pero iba ang tinatapatan ng katapatan ng Diyos. At kung meron akong nadaya, 7 beses kong ibabalik. Ay 4 na beses kong ibabalik. Baka 4. Amen? So, ibig sabihin, yung inawit natin kanina, kapatid, mabilis lang po yung word, pero pag nilagay mo sa puso mo, di ba, yung assurance ng Diyos, matatagpo at makakanta at experience natin. Amen? At ang pinaka-importante, binibigyan ko din ngayong umagang ito, kapatid, maging tapat tayo sa Lord. Amen? Ang una tigit sa lahat, maging tapat po tayo sa Lord. Sige po, tayo po tumayo. Aawit po tayo sa ating Panginoon Diyos na buhay. Awitin po muna natin yung sinasabing, bakit nga ba? Amen. Praise the Lord. So, pikit po tayo. Damihin po natin yung mga salita, yung mga kataga. Na ang Diyos natin, tapat kahit minsan hindi tayo tapat. Na ang Diyos natin, mga magulang, mga kapatid, na kahit tayo nagkukulang, nananatili pa rin siyang tapat sa puso't sa buhay mo. Na palagi pa rin niya tayong niyayakap, palagi niya pa rin tayong iniibig, palagi niya pa rin tayong iniingatan, palagi niya pa rin tayong pinoproteksyonan sa kabila ng kakulangan sa ating buhay. Kaya po ngayong umagang ito, tayo po'y pumikit, itaas po natin ang ating kamay sa Lord upang maabot niya ang ating papuri. Yes, Lord Jesus. Bakit nga ba Pinupuri ka? pinupuri kita? Yes. Bakit nga ba Sinasamba ka? sinasamba ka? Bakit nga ba? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit
pinasasalamatan. Once again, sabihin natin with all our heart, let us sing. Bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko, Panginoon, Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos. sige, sabihin natin with all our heart. Nais ko, Nais ko ibigin ka, di dahil sa pagpapala. Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailanman. Mga kapatid, mga magulang, ang mundo po ngayon ay pasama ng pasama. Maging ang mga tao sa kapaligiran natin na walang pagkakilaala at pagkatakot sa Diyos. Bagamat ang iba'y dumadalo sa mga gawain daw ng Panginoon, subalit ang puso ay walang tunay na pagmamahal sa Diyos. Ngayon po umaga na ito, katulad ng ating unang narinig, kailangan sa puso natin ay tunay na naghahari ang Panginoon, na siya ay totoo nating tinanggap na Panginoon at tagapagligtas. Dahil pag ang Panginoon na nagari sa ating mga puso, wala tayong ibang gagawin kundi ang masunod ang kalooban niya sa ating mga buhay, maging matapat sa Diyos na nangako sa atin na hindi niya tayo iwanan, hindi niya tayo pababayaan, pagkus ililigtas niya tayo at diringgin sa ating mga panalangin, sasamahan, at kung may problema ay sasaklolohan. Muli habang tayo nakayukoy, taas natin ang kamay natin sa Panginoon, sabihin natin ang muling panalangin na ito. Amang banal na nasa langit, sa pangalan na aming Panginoong Yesus, muli akong lumalapit sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkasala. Walang magagawa kung wala ka sa buhay ko. Bawat araw ako'y nagkakamali. Kaya't sa oras na ito, binubuksan ko muli ang aking puso. Pumasok ka sa aking buhay. Maghari ka, Panginoon. Patuloy mo po akong baguhin. Ang aking puso, ang aking pagkatao, at magningning ka sa aking buhay, ang kaluwalhatian mo, ang karakter mo. Marami pong salamat. Narito ang buhay ko, handang maglingkod sa iyo, handang sumunod sa iyong kalooban. Ito po aking panalangin. Amen.
Yes, Lord, dakilang Diyos, Ama, marami pong salamat. Sa umaga pong ito, naritong yung mga anak na muling nagtalaga ng buhay sa iyo. Kami pong lahat, maging ang mga nasa kanilang mga tahanan, saan man po silang lahat naroroon, na sumusubaybay sa amin pong live streaming. Tunay nga, Panginoong Hesus, kung wala ka, wala kaming magagawa. Ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming buhay. May problema man o wala, may pagpapala man o wala, may himala o wala, patuloy ka naming iibigin, mamahalin at paglilingkuran. Salamat po, O Diyos, sapagkat ang buhay namin ay mula po sa iyo at ikaw ang may hawak nito at may kontrol. Hayaan niyo po, Panginoon, mangyari nga sa amin ang verse 16 na kami po'y bibigyan mo ng mahabang buhay. Ang mga tapat sa iyo, bibigyan mo ng kalakasan. Salamat, salamat. You will give us a satisfied long life. Lord, salamat po na marami. Purihin ka, sambahin ka, luwalhatiin ka. I declare and I release upon your people, O God, divine health, good health. Lord, in Jesus' name, lahat ng aming mga organ sa katawan ay patuloy mong ginagawang normal at maayos. Lord, ang lahat ng aming body, Panginoon, ang aming buong katawan, Lord, ang aming mga organs, sa aming mga puso, liver, Lord, kidney, yes, Lord, ang aming colon, O God, ang aming mga hearts, Lord, lungs, O God, ang blood ng iyong mga anak, blood sugar, in the name of Jesus, Lord, this body belongs to you and this body is the temple of the Holy Spirit. Lord, I declare and decree, Lord, na ang pangako mo sa amin, Panginoon, mahabang buhay, malusog na katawan, malakas na pangangatawan. Salamat, salamat po ng marami. Tumatayo kami sa mga pangako mo, Panginoon, na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iwanan. And if God is with us, who can be against us? Thank you, Lord, for the blessing, for the word, O God, na ibinigay mo po sa amin, na meron kaming katiyakan, na sasamahan mo kami, hindi mo kami iwanan. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name this we pray. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Lahat Ay, kaya praise God. So purihin ang Diyos at alam ko na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Amen. No? Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah. Dumako tayo sa isang mahalagang gawain. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Sa ating pong natunghayan ngayon, no, yung ating pong narinig, makikita natin na pinatutunayan ng Diyos yung assurance niya. No, dun sa Psalms 91 verse 14 to 16. Na ito po ay ayon sa gusto natin dahil ang sabi sa Bible, naroon na ang langit at lupa ay lilipat, ngunit ang kanyang salita ay mananatili magpakailanman. Kaya talagang totoo po yung assurance sa yun. Pero katulad po ng ating narinig, mayroong, sabi nga mayroong katapat ito para ito ay maranasan natin. Yun nga po, yung katapatan. No? Yung katapatan natin sa ating Panginoon, katapatan sa lahat na aspeto ng ating buhay. At sa pagkakataon pong ito, dito natin di masusukat para maranasan natin yung assurance ng kanyang pagpapala ay yung katapatan natin sa ating pagkakaloob. Dahil ito po ay kanya pong sinasabi sa kanyang banal na kasulatan, no? Naririnig natin to sa Malakay chapter 3, verse 10, na sa pamagitan ng ating pagkakaloob, naroon na nais niya na subukan natin siya, no? Siya pa ang nagsabi, ang Diyos ang humamon, no? Sa pagkakaloob na yon na kung tayo ay magiging tapat. At tandaan natin, naroon po na sa ating pagkakaloob sa Kanya na may katapatan, ang Diyos ay tapat naman na, sabi nga po, ipagkakaloob niya ang lahat ng ating pangangailangan. At tandaan po natin, hindi natin siya mahihigitan. Ang hinahanap lang po ng ating Panginoon sa atin ay yung katapatan. Kung kaya mo ba na naroon na pagtiwalaan siya, no? Kasi minsan po, kapag po, lalo na po, halimbawa, lalo na yung nandyan na yung mga bills, nandyan na yung mga minsan parang nawawala yung katapatan natin sa Panginoon dahil natatakot tayo doon sa
due date na yon, sa bills na yon. Pero alam niyo po, kapag po naging tapat tayo na inuna natin yung para sa ating Panginoon, tandaan po natin, kailanman hindi Kanya pababayaan. No? Makikita po natin yung Kanyang mga himala. Makikita natin yung Kanyang provision. Katulad nga po nung patotoo ni Pastor Dong, no? Na sabi nga kahit, sabi nga po, parang imposible na, pero sa ating Panginoon, kapag nakita po yung katapatan natin sa Kanya, makikita po natin yung sabi nga, walang imposible sa ating Panginoon. Kami po ako personally, nakita ko po yung, sabi nga po, ay hindi natin siya mahihigitan, no? Sa ating pagkakaloob. Katulad nga po nung tinetestify ko sa inyo, nung kami po ay nasa Mindoro, 4 yung aming anak na pinaaral, no? At naroon po na magkano lang yung love gift na natatanggap namin sa gawain, no? Sa church. Pero kapag po naroon, alam niyo, kapag po mayroong talagang matinding pangailangan ang aming mga anak, kung ano yung nasa palad ko, no, kung ano yung naroon ay binigay sa akin para maging allowance namin for the week, ito po ay ipinagkakalob ko sa Panginoon. Bakit? Dahil alam ko na siya ay tapat na magbabalik nito ng siksik, liglig at umaapaw. At yun nga po ang aming naranasan, no? Na hindi siya nagpabaya, nakatapos po ng kolehiyo ang aming mga anak, no? Na hindi kami naroon na namamalimos o nanghihingi dahil ang Diyos po ang siyang, sabi nga ay naroon na humihipo sa mga tao para kami ay pagpalain, no? Kahit minsan po, hindi po kami naroon na nanghingi o na malimos. Dahil ito po yung nais ng ating Panginoon na kapag naging tapat tayo sa maliit na bagay, tayo po ay pagkakatiwalaan sa malaking bagay. Amen? Kaya sa umaga pong ito, kung nais nyo na maranasan yung divine assurance ng Panginoon ng kanyang iba yung pagpapala sa ating mga buhay, maging tapat po tayo. Huwag tayong matakot, no? Chine-challenge ko po kayo, for how many years? For 40 years na aming paglilingkod sa Panginoon, kahit kailan, hindi po kami pinabayaan, no? Ang sekreto lang po ay manatili tayong tapat sa ating pagkakaloob, no? Sa ating mga tithings, no? Huwag tayong matakot. Kami po, naranasan naming magbunta sa iba't ibang bansa. Wala kaming naroon na, sabi nga, hiningan. Wala kaming naroon na nagsolicit, no? Kundi, nandun po yung provision talaga ng ating Panginoon. Ang hinahanap lang po sa atin ng Panginoon, yung katapatan. At tandaan po natin, hindi natin siya mahihigitan. Mas tapat po siya sa bawat isa sa atin, no? Kaya, kung sa pagkakataon na ito, mayroon pa kayong takot, mayroon pa kayong doubt, no, sa pagkakaloob, nais po ng Panginoon na mabura ang mga doubt na yon, no? Mabura yung pag-aalinlangan na yon. Maging tapat tayo sa ating pagkakaloob. At makikita po natin, no, na sabi nga po, ang sabi dun sa verse 16, gagantimpalain niya, no? Naroon po, naiingatan niya, naroon po yung mga, sabi nga po ay, pangako niya, nais niya na maranasan natin, no? Kaya sa umaga pong ito, dalangin ko po na nagkaroon ng impact, no po, yung pong ating pinag-aralan ngayon, yung tungkol sa katapatan. Dahil sa ating pagiging tapat, doon natin mararanasan yung divine assurance na ipinagkakaloob ng Panginoon sa atin, no? Na, ano na po yan, ready na yan eh. Ready na yan eh. Ang susi lamang yung pagiging tapat natin sa Kanya. No? Tapat na naglilingkod, tapat na sumusunod sa Kanyang kalooban, tapat na nagkakaloob, tapat na naroon na sabi nga ay ginagawa ang nais niya sa ating mga buhay. At tandaan po natin, katulad ng sinabi dun sa verse 16, no, naroon po yung pagpapala, naroon po yung kaligtasan. Sabi nga, with long life, I will satisfy you. Ang satisfaction, no, ay ating mararanasan in all aspects of our lives, no? Hindi po, pag po nagbigay ang Panginoon, hindi po sa isang aspeto lang ng ating buhay. In all aspects of our lives, naroon po yung kanyang assurance na nais niya na maranasan natin. Kaya sa umaga pong ito, kilala tayong lahat ng ating Panginoon, tayo po ay maging tapat sa ating pagkakaloob, no? Maging halimbawa po, minsan nagkakaroon tayo ng mga pledges, katulad po noong ngayong mag-anniversary, no? Meron tayong mga pledges.
Na huwag po nating hayaan na manakaw ng Diyos, manakaw ng kaaway, yung ating mga blessing na tatanggapin. Kung tayo ay nag-pledge, ibig sabihin, yun yung ating nais na ibigay. Tandaan natin, siya naman na nagkakaloob. No? Siya ay nagkakaloob, kaya wala tayong pwedeng ipagmalaki. Alam niyo po ako, personally, pag po naramdaman ko na meron akong gusto na i-bless na tao, no? Nagpe-pray lang po ako, no? Nagpe-pray lang po ako na, Lord, gusto ko po siyang i-bless, pero wala po akong pambigay sa kanya, no? Alam niya, nagugulat ako dahil maya-maya meron pong lalapit sa akin at aabutan ako, no? At kapag ako po ay inabutan, alam ko na iyon ay hindi para sa akin. Iyon ay para doon sa pinanalangin ko na gusto ko siyang i-bless, no? Gayon din sa bawat isa sa atin. Kung po tayo ay nag-pledge, no? Alam naman natin sa kanya nanggagaling lahat ng bagay. Kapag tayo po ay pinagkalooban, wag po nating hayaan na ito ay naroon na, habi nga po ay kunin natin o sarilinin natin. Dahil kaya ka pinagpala ng Diyos dahil doon sa puso mo na gusto mong maging pagpapala. No? Minsan po kasi yung iba, kapag naroon, yes, gusto mong maging pagpapala, pero kapag ang pagpapala ay naibigay na sa iyo ng Diyos, nawawala na. No, nawawala na yung pangako mo, nawawala na yung naroon na, habi nga, ibinigay mo, sinabi mo, na nais mo na mag-pledge o magpala sa iba. No, yung po doon natetest yung ating mga katapatan, no? Kaya kapag po, sabi nga, in everything we do, do it heartily unto the Lord. Kaya sa lahat po ng ating gagawin, kung tayo po ay mangangako, kung tayo po ay magbibigay, do it heartily unto the Lord, no? Gawin natin ang lahat para sa ating Panginoon. Ibig sabihin, yung pakikipag-usap natin sa Kanya, hindi sa tao, hindi kay pastor, hindi sa leader, kundi sa ating Panginoon. Kaya maging tapat po tayo sa ating pong mga ipinagkakaloob. O naroon, sabi nga ay ipinapangako, no? Dahil ang Diyos po natin, siya ay tapat sa lahat ng Kanyang pangako. Huwag nating hayaan na hindi natin maranasan yung mga pagpapala na inihanda niya sa atin dahil sa hindi natin katapatan. Amen? Kaya sa umaga pong ito, ipakita natin sa ating Panginoon ang ating katapatan na walang pwedeng humadlang, no? Sa ating pagkakaloob, walang pwedeng humadlang sa ating pagbe-bless sa others, no? Dahil nais ng Diyos na tayo ay maging daluyan ng pagpapala. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, nais ng Diyos na maging daluyan ka ng pagpapala. Amen. Maging tapat tayo, no? Kung gusto po natin talaga maging daluyan tayo ng pagpapala, maging tapat po tayo sa ating pagkakaloob. Amen. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sa pagpapaalala niyo sa amin na una sa lahat, yung divine assurance, Panginoon, na nais niya, Panginoon, na maranasan namin ay totoo. Lord, ang langit at lupa'y lilipas, ngunit ang divine assurance nyo ay mananatili magpakailanman. Ang nais nyo lamang po, Lord, ay makita sa aming mga puso o sa aming mga buhay ang katapatan, Panginoon, na una sa lahat ng pagsamba sa inyo, katapatan ng paglilingkod sa inyo, katapatan, Panginoon, ng pagkakaloob sa inyo. Lord, ang katapatan ng aming mga puso, ang binabasihan nyo, Diyos, upang ang mga assurance na yon ay tunay nga na maranasan namin. Kaya sa umaga pong ito, maging sa amin pong pagkakaloob, hayaan niyo po na ito'y magawa namin ng may buong katapatan sapagkat kayo ang nakakakilala sa amin. Wala kami maitatago, wala kami maililihim sa inyo, Panginoon. Abatid niyo ang lahat at nais niyo lang, Panginoon, na sa lahat ng bagay ay maging tapat kami sa inyo. Pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo, Diyos, na sa akto pa lamang, Lord, na sa paghakbang pa lamang nila, Panginoon, sa pagkakaloob na may katapatan, give them, Lord, that assurance in their hearts, O God, that excitement, O Lord, sa mga bagay na gagawin nyo sa kanilang mga buhay, sa mga himala na ipararanas nyo sa kanila, Panginoon, in the name of Jesus, O Lord. Salamat na marami. At sa oras pong ito, hayaan niyo po na minsan pa, kayo lamang ang maluwalhati, madakila, maparangalan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus sa pang-aming dalangin. Amen and amen.
Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. So ang ating mga pledges po para sa ating project na Silya is due today po, May 18, ngayong Sunday po. So sa mga gusto pong malaman kung alin pa po yung pwede nyo pong mabigay, meron po tayong parang may nilagay po sa hall po kung ilan po yung shares pa na available na pwede po nating makuha po para sa anniversary. So sa lahat po ng mga nakapag-pledge po, until today po ang pagbibigay po ng ating pledges, and pwede nyo pong isend yon sa Gcash po ng church, and pwede nyo po i-message si Pastora Chic and isend po yung screenshot po ng ating payment. And ayan. Every Monday po, every 7 p.m., bumabiyahe po tayo gamit ang Travis papunta sa Camellia for our Men's and Youth Basketball Fellowship po. Ang ating weekly events naman po, every Monday, intercession night. Every Monday po ito sa 6 p.m. dito po sa church. Ang ating leaders and workers spiritual feeding via Zoom po ito. Every 8 p.m. naman po, Tuesdays, and sinisend po yung link ni Pastora Chic sa ating mga GC. Every midweek naman po, Wednesdays, 7 p.m. dito po sa church, and soaking every Saturdays, 6 p.m. naman po. Ang ating upcoming events naman po ay ang ating anniversary, which is 13 days to go na lang po. Ang ating theme po is God's Abounding Grace, and magsisimula po ito ng 2 p.m. And our guest speaker will be Apostle Renato D. Carillo. Ayan. Sa May 30 naman po, ang Pastors Conference 2025 na dito po sa church gaganapin. And ayan po, ang ating social media accounts po sa Facebook and sa YouTube, Jesus Be Lifted Up Church po. So kung gusto nyo po i-rewind, i-replay, or isend po yung mga naririnig po nating teachings, pwede po natin puntahan ng ating mga social media accounts. And let us not forget to like and share po and comment din po. And click the notification bell po para pag may mga announcement is updated po tayo sa ating mga social media accounts. And that's all po sa ating announcement. Sige po, bago po tayo dumako sa ating closing, i-recognize po natin yung ating mga first-timers. Si Jeanette Ruga, taas po ang kamay. Yan, praise the Lord. Welcome po. Pwede po kayo pumunta dito sa harapan para po kayo ay mapanalangin. Si Jenny Bagain at si Mark Bagain. Yan, praise the Lord. Pwede po tayong pumunta dito sa harapan. Amen. Yan. Praise the Lord. Welcome po. Hindi po aksidente na kayo po ay dinala ng Panginoon. Praise God. Ang Diyos po ay mayroong layunin sa bawat isa sa inyo. Kayo po ay ipapanalangin, no? Ni Bishop. Praise the Lord. Taga saan po kayo? Sa Castile. Praise the Lord. Bagong ano lang po kayo. Praise God. Pray natin. Tuon po natin ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat po sa buhay po ng mag-anak na ito. Lord, ikaw ang nagdala sa kanila sa lugar na ito upang ikaw ay patuloy na sambahin sa Espiritu at katotohanan. Lord, we pray for your covering upon their family. We pray, Lord God, your blessing, your protection. O God, maging sa babying ito, O God, sa kanilang mag-ina. Lord, we pray for your love and grace and protection every day. And we release a blessing upon them, O God. Patuloy silang malapit sa iyo at makilala ka pa sa malalim at Bibliang paraan. We entrust their lives unto you, Lord. Naggagala po kami at nakasama namin sila. At hindi po itong huli na sila po'y makapiling namin kundi ito'y simula pa lamang upang patuloy po namin silang makasamang naglilingkod sumasamba sa iyo. Thank you, Father. We honor you. We praise you in Jesus' name. Amen. Thank you po. God bless. Para i-welcome sila. Praise the Lord. Welcome, welcome po kayo.
God. Welcome po. Okay, bago po tayo dumako sa ating huling panalangin, mamaya po after ng service, mga leaders and workers, meron tayong meeting para sa ating anniversary. At isang announcement, no, lalo na sa mga kananayan, inano ko na to doon sa ating GC ng nanay, no? Naimbita ko po si Sister Kisha, yung ating pong leader sa Kalapan. Siya po ay pinagpala ng Diyos for the anointing para po sa dance, no? At alam niyo po, 2 years na po na ang Kalapan po ay naroon na nagcha-champion kapag nagkakaroon ng pista ng pistang Kristiyano sa Oriental Mindoro. At hindi lamang po taga Jesus Be Lifted Up ang kanyang tinuturuan. Kasi kapag sinabing Kalapan, for Jesus dancers, lahat po ng mga churches, no? Lahat ng mga churches ay nagpapadala ng mga representative. At sa biyaya po ng Diyos at sa anointing ng Diyos, tinuturuan po sila, no, ni Sister Kisha. At praise the Lord, bago po ay may nakausap po ako mga nanay na sabi ko nga sa kanila, gusto nyo bang mag-special number kayo sa anniversary natin, no? At i-invitein ko si Sister Kisha para turuan kayo, no? Para turuan kayo. At praise the Lord dahil galing nga po kami ng Mindoro, pumayag siya, kaya pagbalik po ni Bishop sa isang linggo, kasi may kakasal din po doon, kasama na siya, kaya siya po ay magtuturo ng 4 na araw, no? 4 na araw na tuturuan. At hindi lamang po yon, hindi lamang po yung para sa special number ng mga nanay. Magtuturo din po siya ng tamburin, no? Dahil tayo na lang po, no, sa J Blue ang hindi nag-aano ng tamburin, no? Ang ating po mga churches ay sabi nga, ginagamit ang tamburin para papurihan ang ating Panginoon. At dito po, ito ay open sa lahat. Sabi ko nga po, alam niyo, pag nagpunta po kayo ng ibang bansa, halimbawa sa Hong Kong, sa Macau, mga nanay po ang nagtatamburin doon, no? Kaya hindi lamang po mga kabataan ang gagamitin. Kaya lahat po ng interesado na matuto sa tamburin, bata man, matanda man, kabataan, no? Lahat kayo ay welcome, no? Lahat kayo ay welcome na magpunta po dito. I-schedule po natin kung talagang halimbawa marami ang kabataan, marami yung mga bata, pwede sigurong dahil 4 days naman siya, no? Hanggang anniversary na po siya dito. Kaya sabi nga po, talagang naroon po yung kanyang all out na pagnanais na maging bahagi sa bawat isa, no? Kaya ihanda na po natin, lalo na yung mga nanay na nagsasabi, gusto na makasama sa ating special number sa ating anniversary. Amen? Kaya tumayo tayong lahat. Meron po pala tayong 5 minutes na grouping sa mga tatay, mga nanay. Pag-uusapan lang po natin kung ano yung natanggap natin doon sa ating pong napakinggan ngayon na teaching, no? Sige po, magsama-sama po mga nanay, ang mga tatay. Magkaroon lang ng konting discussion. Maaga pa naman po, no? Maaga pa. Sama-sama na lahat? Sama-sama na ang lahat. Dito, mga nanay, sama-sama na rin ang lahat. Doon sa mga kabataan, nasa mga kabataan, nasa likod na yata. Hanggang 11:06 hanggang 11:15, 16, 10 minutes.
Hello, hello. Sige po, saglit lamang po, ibalik natin ang lahat ng papuri pasasalamat sa Panginoon at magko-closing prayer po tayo. Sino po yung naka-assign sa closing? Brother Michael. Ayan. Sige po, ibalik natin kay Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, And now, let the weak say, I am strong. say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, Lord, tayo po yung manalangin. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon, ang iyong presensya na naranasan ng bawat isa. Salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na aming narinig, Panginoon. Nawa po ito, Panginoon, ay pumasok sa aming puso, Panginoon, at maitanim namin ito sa aming matabang puso, Panginoon, at makita sa amin ang iyong salita, Panginoon. Lord, salamat sa iyong mga anak na dinala dito, Panginoon, at sa susunod na linggo, Panginoon, pagpalain mo kami, Panginoon, at para kami po, Panginoon, ibalik mo po, Panginoon, sa sambahan na ito, Panginoon, na may kalakasan, kagalakan sa aming mga puso. Lord, salamat, Panginoon, pinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga buhay, Lord. Salamat sa iyo, Panginoon, sa pangalan mo, Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless us all. Amen.